Ano ba ang dahilan bakit nag-ormentado ito pong SG Mayabang? Kulang po yung tuhog ng chicken skin. Hindi po siya apat, kundi dalawa lang. Ang babaw naman. Ang balita ko, pagharapin daw po itong biktima, ito pong vendor at ito pong mayabang na security guard? Opo, mamaya pong alas 4 kasi po medyo mainit po sila kahapon. Suspect po kasi naglulumuhod. Ayaw pong patawarin yung vendor. Dapat lang. Huwag munang patawarin. Pahirapan. Ngayon po, magkikita ulit sila. Opo, mamaya po, sir. Pwede ba kami mamaging witness? Opo, sir. Opo. Hindi po nakapunta. Uh-uh. Pero ma'am, ano po ba yung usapan talaga? Mag-uusap silang mabuti dito kung ayaw niyang nung complainant na patawarin siya. Walang magagawa siya dahil sabi ko siguro kako si Sir Rapi kako ang makakatulong sa iyo, Arnold. Di ngayon, eto naman kanina pinatawag ko na kay Cap Caralde, wala na daw doon. Sino po ang wala? Si Rex. Ay, yung respondent. Oo, yung respondent na wala. Ako nandiyan po ako sa nadyan. Dahil sa mga kapulisan po. Kasi minsan. Ano po ba mo pwede kong gawin para magpapakita po nandiyan po ako. Parang po ganito. Ipapawaran sa nilang ginawa ko po. Kailan nag-viral talaga yung video? January 20, nag-viral, no? And then, nagtumakbo agad dito yung yung complainant. Nawala ako kasi may meeting kami sa City Hall kasi nadatnan ko nandito na yung complainant. Sabi ko, bakit nandito si Arnold? Kasi kanya nag-viral yung yun? Sabi ko, yung meron daw sa kanya nanakot doon, natakot si Arnold. Sabi niya, bakit sinabi sa'yo, anak? Sabi ko naman ganun. Pinagbantaan po ako, sabi niya gano'n, na babarilin. Sabi ko, sige mag-usap kayo, papatawag natin. Kasi, sino ba nakakaalam ng address? Sinabi ko, yun daw, presidente ng Astoda, kilala yon yung si Rex. Di sabi ko, pakitawag na lang. Di ngayon dumating yon, nag-usap sila, nakaluhod naman sa harapan niya, humihingi ng tawad. Parang ayaw patawarin ni Arnold. Kaya sabi ko, ngayon galit na galit pa kayo sa isa't isa, kako. Ikaw kasi yung ginawa mo, kako, hindi na parang makatao kasi iniitsa mo yung O nga, kako, pang mahirap daw yung paninda niya. Sabi nung pero pang masa talaga yun, kakong ganon. Silang dalawa po ba hindi po ngayon sumipot? Yung isa, yung respondent, nandito kasi nanay niya, kaalis lang ng nanay niya . Natakot daw yung anak niya. Kaya hindi na nagpapakita sa pamilya niya. Si Arnold po, madam, ano pong balita natin sa pagkakataong ito? Si Arnold, wala siya siguro kako na natatakot yung bata or nahihiya. Actually, mga 5 o'clock, naglalatag na siya. Kasi nga, ayaw nga namin pumayag sana na may vendors diyan dahil nga binawal na. Ngayon naawa naman ako sa kanya, sige na po kanya dahil yung ako po bumubuhay sa pamilya namin. Hindi, pinayagan ko yung bata. 1 year na siyang nagtitinda diyan. Ngayon lang siya nagkaroon ng gano'n, takot siya. Sige po, Kapitan, nahingi na lang po sana kami ng assistant. Kung maaari po, pwede po naming mabisita yung kung saan po yung pinangyarihan ngayong gabi. Okay lang po ba? Sige po, maraming salamat po. Dito siya. Ito. Oo, dito siya. Oo. So, bali, 2 araw makalipas po, wala na? Wala na, oo. Hindi na siya bumalik. Kasi natakot din yung bata talaga . Ito, actually, si nanay ang nagpapwesto dito . Alam niyo po ba yung patungkol sa nag-viral? Mm-mm. Nakita ko na lang, binabato niya yung paninda . Ay, nakinig ko siya. Sige, tumawag ka ng pulis. Pulis ako, sabi niya. Tapos, yung isa sana, lalaban. Sige, lumabang ka, babakiling kita. Kaya siguro natakot yung mga bata.
umano nga sa akin yung ano, yung bata. Takot na takot na. Sabi niya, ano, di yata ako magtitinda bukas, babalikan daw kami. Sabi ng ganyan. Babalikan kami, nay. Babagilin daw kami, sabi ko. Pumunta ka lang sa barangay ngayon para malaman. Si Rex po ba? Kilala niyo din po ba? Dumadaan dito lagi yun. Bumibili talaga siya. At talagang suki, kumbaga? Oo, classmate ng anak ko, kaya kilala niya. Kaya nga nung ano, sabi nung anak ko, dahil nakauwi na yung anak ko eh. Kung nandito ako na, siguro mahihiya sa akin yun, hindi niya gagawin. Kasi kilala ko siya eh. Hindi siya pwede magsalita ng pulisya. Dito talaga dumadaan yun kasi dyan nakatira sa bagong baryo eh. Dahil lagi din siyang bumibigay ng paninda ni Arnold. Oo. Maraming salamat po, madam. Ano bang klaseng tao itong si Arnold? Palakaibigan man yan dito. Mabait po, palakwento. Kayo po, friend niyo din po si Arnold. Opo, ma'am. Ano pong masasabi niyo kay Arnold? Napakabait po na bata nun, ma'am. At saka naging kumpare ko po yun. Ma'am, nakasama po namin sa bahay yun. Mapapalaibigan din talaga siya, ma'am. Pagdating sa pagtatrabaho, madam, anong klaseng tao si Arnold? Ano mga napakasipag po na bata po yun, ma'am. Siya yung nagsisikap sa pamilya niya, ma'am. Kailala niyo po ba si Arnold? Barkada ko po siya. Mabait siya. Yun nga, nagtaka nga ako nung nakita ko yung ano eh. Yun lang, kasi wala ako dito nung time na yun. Ano masasabi ninyo dun sa ginawa ni Rex sa kanya? Sana pagbayaran niya yun, kasi mabait naman talaga yun si Anod eh. Wala kaming masasabi dun kasi parang makisama siya sa mga ano niya. Kaya marami nga siyang kakilala dito, marami siyang kaibigan. Kilala niyo po ba si Arnold? Bali, nakakakwentuhan ko rin naman po siya minsan kasi dito tumatambay. Ma'am, matanong ko lang, nandito po ba kayo o nasaksihan ninyo yung pangyayari? Ano, bali, nagkwento na lang siya sa akin ng kung ano yung naging nangyari. Parang nanginginig daw siya kasi nga, parang by threat yung lalaki. Parang ginanong daw siya sa ganito kaya natakot siya. Tapos yung mga kapatid or pinsan niya ba yon, hindi niya nalang pinakilos kasi halimbawa, may kutsilyo daw na, diba, pagka nagtitinda sila dyan, may dala silang kutsilyo. Bali, para wag lang maprovoke na magalit, sabi niya, wag na lang silang gumalaw or hayaan na lang nila na magalit yon. Basta kasi marami pang madadamay, diba, kapag... Itong si Rex po ba, nakikita ninyo madalas? Regular customer ko siya eh. Lagi siyang bumibili dito. Pero hindi ko siya kilala as a person. Okay, maraming salamat, yun lang po, madam. Thank you. Po yung nag-viral na video. Oo! Oh. Ng SG, kung maaalala niyo po. Ito po ang pinaka-latest, mga kapatid, na YouTube title. Secu na nagpanggap na police, lumuluhod na ngayon sa inangasan niyang vendor. So, Idol, good news po at live po nating makakasama ngayon si Arnold Malate. Ito po yung vendor. Ayun! Buti naman, sir. Salamat po sa pagpunta. Magandang hapon po sa inyo, sir. Kasama niyo po, kapatid niyo. Kayo po ay nakunan ng video na habang hinaharas nga po nitong SG. Nakwento na po sa amin kahapon nung nag-video. Gusto ko naman po manggaling mismo sa inyo. Bakit po nagwala yung si SG Rex Baltisotto at nagpanggap ang pulis? Paglapit po nun sa paninda namin, namimili po siya. Nakakuha po siya ng 2 piraso. Ano pong tinitinda niyo ulit, sir? Chicken skin. Chicken skin po. Nakakuha siya ng 2 piraso na nakatuhog. Hinagis po sa kanya. Sa akin po hinagis. Hinagis po sa kanya. Tapo. At bakit po? Sabi niya, bakit 2 piraso lang daw? Sabi ko sa kanya, sir, marami naman po tayong naka-display, pwede po kayong pumili dyan. Doon siya nagalit. Ganun na. Sabi niya, sinawsaw niya, init siya pa sa akin. Tapos doon na siya naghubad ng gloves. Tapos sabi niya. Ganun lang? Mm-hmm. Sobrang babaw naman. Kumbaga, walang dahilan para magalit siya at magwala. Hindi lang siya nakatusok ng... Paulit-ulit yung pong ginawa yun. Chicken skin. Ilan ba dapat chicken skin sa isang... May tatlo. Apat. Opo. Okay. Yung pong dalawa, kaya nangyari po yun, natanggal lang po sa stick. O di, kuha siyang panibagong stick. Marami naman pong naka-display. Sabi ko nga sa kanya, sir, marami tayong naka-display. Pumili ka na lang po. Doon siya nagalit. So nagwala na siya? Oo. Tapos nagbanta pa ata, sir, ano? Bago po siya umalis, babalikan daw po ito.
ano po, bago po nangyari. Tapos, ulit-ulit niya pong ginagawa yun. Tapos sabi ko, ay, na parang nagalit na rin po ako. Sabi ko sa kanya, sir, pasensya na kasi pang mahirap na yung tinda namin. Hindi yata po sa'yo nababagay yan. Sinabi mo sa kanya? Sabi, nagalit po siya sa akin. Tapos, ginanyan niya po ako. Sabi niya, babalikan kita, sabi niya. Tapos, nagwala siya, sabi niya, sino ba yung nilalagyan niyo dito? San ba kayo nakatira? Ha? Tawagan niyo kung saan kayo naglalagay. Magkano bang nilalagay niyo dito? Sabi niya, saglit lang, tatawag ako. Kailangan matanggal kayo diyan, sabi niya. Hindi naman kayo taga rito eh, sabi niya. Matanggal kayo sa pwesto niyo pinagtitindahan namin. Tapos sabi niya, tapos saglit lang tatawag ako. Tapos kinuha niya yung cellphone niya, nagtawag, may tinawagan niya, sabi niya, "Hello, puntahan niyo ako ngayon din dito," sabi niya. May pumunta naman. Wala naman po. Umalis din po yun. Tapos ano, sabi ko sa kanya na magkatabi kami nun, sabi ko sa kanya, eh kasi asa akin yung paninda, nahiya, sa barangay namin nahiya akong magkagulo. Sabi ko sa kanya, hayaan nyo na lang, wag nyo na lang, hayaan mo siyang magdadakdak dyan, hayaan mo kung anong gusto niyang gawin sa paninda natin. Wag lang nyo saktan yan kasi kami yung maano dun. Okay. Tsaka pati, sa mga tao rin, parang save na rin sa mga tao kasi once na nagkagulo, yung mantika, napakarami, napakainit. Pag nagkagulo, sasabog, maraming taong matatapunan ng mantika. Nagsawa na lang daw po siya sa kabunganga dahil hindi niyo siya pinapatulan, umalis na lang. Umalis na lang po. Sabi po nung netizen na nag-upload ng video. Now, pinuntahan po namin kayo sa inyong pwesto at sabi po ng mga kapwa niyo vendor, ilang araw na lang po kayo hindi papasok. Bakit po siya natatakot kayo? Kasi babalikan daw po niya kami. Sabi niya, natatakot din po kami. Babalikan, samantalang nung isang araw, nagkita kayo sa barangay, lumuhod ata, may video kami, pinakita sa amin ni chairwoman. Anong ginawa niya nung pagdating doon, nagmakaawa sa'yo? Nagmakaawa po. Anong nga sinasabi niya, sir? Lasing daw siya, pero hindi naman siya lasing noon. Hindi naman po lasing siya noon eh. Nung karap ko po siya. Lumuhod talaga, nakita mo sa video eh. Okay, so hindi mo siya pinatawad? Hindi. Alright, pero anong bang gusto niyo mangyari, sir? Magkakaso o makipag-usap sa kanya? Kasi kung kayo po, bago niyo sagutin yan, kung kayo po magsasampa ng kaso, dalawa po ang pwede may kaso sa kanya. Grave threat kasi nagbitaw siya ng salita na babarilin kita? Opo. Nagbaba po sa akin. Sa yun. Pangalawang kaso is user patient authority. Nagpangkap siyang police na hindi naman siya police. Tawag ka police. Police din ako eh. Tapos sa admin, yung pong sa sosya, matatanggalan po siya ng lisensya. Hindi na siya maging SG kahit kailan. So tatlo, dalawang criminal, dalawang admin. Now, nung pumunta siya doon sa barangay 2 days ago at nagmakaawa, ano pong mga sinasabi niya sa inyo? Mabigyan ng magandang ano. Ayaw mo siya patawarin? Ayaw po. Gusto mo siya magpunin siya? Marami pong abusuhin tao yan. Ay. Kung hindi niyo po siya patatawarin, so there's no reason na para kausapin pa natin siya. Ituloy natin yung kaso. Apo. In fact, yung agency niya, nakausap po namin kahapon at pinapatawag na siya para samahan sa sosya, umpisa na yung pag-process ng kanyang revocation ng kanyang license. Okay sa yon. Kami pong bahala sa abogado ninyo at kapag kayo po ay tinakot, binantaan, panibagong kaso yon. So, tuwing gagawa siya ng hindi magandang hakbang against you, lalo madadagdagan yung kaso niya, lalo siya madidiin. Seryoso na po talaga kayo, sir. Hindi na kayo papareglo. Hindi na pa. Good. Chairwoman Lala Binuya ng Barangay 84 Caloocan. Ma'am Lala, magandang hapon. Magandang hapon po, sir. So ma'am, hindi sumipot kahapon ano? Itong si Alex Baltisoto. Apo. Nagpasabi po siya sa inyo kung ba't hindi siya sumipot? Ah, hindi po. Yung nanay niya lang po nandito. Nanay? Ang pumunta kahapon, bonjing na bonjing talaga, certified. Anong sabi po ng nanay, ma'am? Hindi din daw po niya alam kung nasaan yung anak niya. Ah, nagtatago na? Opo, nagtatago na po. Kasi marami na daw po siyang death threat. Pulis siya eh. Bakit siya magkakang death threat? Siga siya, pulis. Pwede ba naman matakot ang isang sigang pulis sa death threat? So yun pong sinabi ng nanay. Opo. Chairwoman Lala Binuya, maraming salamat po, madam ha. Opo, thank you din po, sir. God bless po. God bless din po, sir. Thank you po. Bukas ng bukas, umpisa na natin yung pagsampa ng kaso sa kanya, sosya at sa kayong sa korte, okay? Magpasok na kayo, sir. Magtrabaho na kayo doon. Tatawagan ko na lang po yung mga pulis doon sa paligid kung anong police station may sakop doon para tingnan-tingnan kayo, bantay-bantayan kayo maging yung mga barangay tanod diyan sa barangay 84. Sakop yan ni Chairwoman Binuya, no? So, sasabihan ko si Chairwoman Binuya, bantay-bantayan din ang mga tanod yung lugar para hindi kayo harasin, pati mga pulis. Kapag ginawa niya ulit yung pangharas, huli siya. Chairwoman, isa na lang pong request kasi natatakot nga po bumalik si Mr. Malate,
doon po sa kanyang pwesto dahil baka naman babalik itong si polis-polis na takutin siya. Pwede ba ma'am, paminsan-minsan, hindi lang para sa kanya, para sa lahat naman, eh, tingnan-tingnan po yung mga vendor doon sa paligid na mga ano po ninyo, na mga tanod nyo, para hindi po maharas. Apo, tinghapon po nandun po kami, sir. Ah, mabuti naman. Okay. Apo, kasama po namin itong mga kagawad po. Ayun. Chairwoman, sobrang thank you talaga. Mabuhay ka, Chairwoman. Mabuhay din kayo, sir. Thank you. Okay. Okay na yan, Sir Arnold. At salamat po sa pagpunta. Maraming salamat din po. Meron ba kami may tulong sa iyo bukod dun sa pagbibigay namin sa iyo ng support sa legal assistance? Wala na po, sir. Wala na po, sir. Maraming salamat sige, po, sir. Sige, sir.